So what's up guys? So ang ano natin yun na paano i-download yung Flash Party mobile. So ang dami meron kasing may problema dun na di daw niya ma-download kasi di wala siyang reason kung bakit basta hindi daw niya ma-download. So una, punta kayo sa Chrome lang guys. Tapos niyan guys, pagkapunta niyo sa Chrome is that pumunta kayo dun sa Tap.io para i-download yun. Search nyo muna Tap.io, download. Tapos pupunta kayo dyan. Yung pinakauna guys, yan yung Tap.io mobile client. Yan yung unang ano nyo. Tapos nyan guys, bago nyo i-download is that punta kayo sa settings. Punta muna kayo dun sa settings ng phone nyo. Yun. Tapos punta kayo dun sa security. Guys, pagkapunta nyo sa security is that punta kayo sa unknown sources location. Yan. Tapos sa unknown resources installation that punta kayo dun sa Google on nyo to, yung sa akin kasi nandito na inon ko na yung yung Chrome allow. I-allow nyo guys. Tapos dami yan pwede. Tapos balik kayo dun sa Chrome at i-download yung TapTap mobile client. Yun lang. Tapos iba na pag na-download nyo, wait lang, pa yan. Yan na guys, nagda-download na tapos pagka-download nyo kasi meron na ako, pagka-install nyo, ito na lalabasan yun. Yun, ito. Yung akin kasi in-arrange ko na talaga tong. Punta tayo sa hihingan kayo ng Gmail or kung anong gusto nyong i-set as your account sa TapTap.io. Sa akin yung Gmail ko yung ginamit ko para mas kasi yun naman sa Play Store yun din yung ginamit ko. Tapos punta na tayo doon na tayo sa App Store ko. Tapos niyan, punta kayo sa search bar. I-search niyo yung Flash Party. Early access kasi nasa early access pa siya. Yun. Tapos syempre pipindutin niyo lang naman yung andyan na play na lang, play sa akin nasa play. Pagka-install nyo guys, pupunta agad kayo sa nito. Dito sa pagka open nyo niyan, ang tatambad sa inyo is yung muna, kung anong gusto niyo in name. Tapos dito sa in-game name guys, server mint. So, ko muna to guys. Basta yun, ang tatambad sa inyo guys is yung ilalagay nyo yung in-game name nyo na hindi dapat may katulad. Kasi kung may katulad guys is that sasabihan ka syempre ni Flash Party na may katulad ka ng pangalan, so hindi mo yun pwedeng magamit. So, syempre ibang in-game name na gagamitin. So, yun lang naman guys. So, kung may problema pa kayo, tanungin nyo ako kasi baka matulungan ko pa kayo. So guys, please like, share, subscribe, and ring the notification on for more tutorials, vlogs, and gameplays na gagawin ko. So, that was it guys. Peace!